Magandang gabi po, Sir Jupiter, at sa lahat ng bumubuo ng kwentong takipsilim. Tawagin niyo na lamang po akong Lawrence. Lumaki po ako sa Cebu at ngayon ay isang guro sa isang pampublikong paaralan sa aming probinsya. Ang kwento pong aking ibabahagi ay ilan sa mga naging karanasan ko mula pa nung bata pa ako. Hindi ko alam kung nakabukas ba ang third eye ko kasi hindi naman ako nakakaramdam ng mga multo o kahit na anong mga elemento. Subalit minsan ay hindi ko maipagkakaila na may mga nakikita ako. Naalala ko noong nasa ikatlong baitang pa ako. Ito po ay nangyari sa dating tinitirhan namin. Sa inyong mga nakikinig, heto po ang larawan. Madalas po na mag-park ng sasakyan ang tito ko sa garahe namin at ako ang naaatasang magbukas palagi ng gate para sa kanya. Isang gabi ay dumating siya. Ang akala ko ay agad na ipaparada niya ang sasakyan niya, kaya nagmadali akong buksan yung gate. May naninag akong anino na nakatayo kahit wala namang ibang tao sa labas. Agad na pumasok pa ito pagkabukas ko ng mismong gate. Dumiretso siya papunta sa garahe. Umilaw yung light sensor nang makalagpas yung anino. Nadidetect po noon kahit na anong dumaan malapit dito. E malayo po ako at tanging yung anino lamang ang nakita kong lumagpas doon. Nang tuloy-tuloy po siya hanggang sa maglaho nang makapasok na siya sa loob ng aming bahay. Sa sobrang takot ko ay mabilis kong nilak ang gate at tumakbo palabas. Nakisuyo na lamang ako sa ate ko na siya na muna ang magbukas ng gate para kay Tito. Nanginginig pa ako habang nakikisuyo sa kanya at nagdahilan na pupunta na muna sa tindahan namin. Tinanong niya ako kung ano raw ba ang problema dahil para raw akong nakakita ng multo. Nauutal kong sinabing wala, saka umalis na. Hindi lang pala ako ang nakararanas ng mga kababalaghan sa lumang bahay naming yun, pati rin pala si Papa. Isang beses nasa tindahan kaming lahat maliban kay Papa na noon ay nasa bahay lang. Dalawang palapag lang po ang bahay naming yun at gawa pa sa kahoy. Madali mong maririnig ang mga yabag ng tao o anumang ingay. Nanonood ng telebisyon noon si Papa habang nakahiga sa may sala. Biglang narinig niya ang boses ni Mama na tinatawag siya. Steven? Sa pag-aakala niyang si Mama yun, ay sinagot niya pa ito. Bakit, Jen? Pero hindi ito sumagot. Inulit pa niyang tawagin ito, pero hindi pa rin sumasagot. Jen, anong kailangan mo? Naririnig pa niya itong umakyat pataas kung nasaan ang kwarto namin. Huwag ka magbiro ng ganyan! Sabi ni Papa. Tumigil ang mga yabag ng mga paa na yun nang makarating sa ikalawang palapag. Jen, nandyan ka ba? Nasaan ang mga bata? Iniwan mo ba sa tindahan? Muling tanong niya na naiirita na, pero wala pa rin sumasagot. Sinilip niya ang hagdanan, pero wala si Mama roon, kaya ipinagpatuloy niya na lamang ang pinapanood niya. Biglang lumamig na parabang may aircon na nakabukas, gayong kahit nakabukas na ang mga bentilador, ay maalinsangan pa rin. Binaliwala niya iyon at ilang sandali ay dumating na kami ni Mama. Galit na kinumpronta ni Papa si Mama kung bakit hindi siya sumasagot nung tinatawag niya ito. Nagalit din si Mama kasi kararating nga lang namin.
Sinabi pa ni Mama na kahit tanungin niya pa ako ay talagang kakauwi lang namin ni Mama at magkasama kami sa tindahan. Pareho silang tumahimik at nagtaka kung sino yung narinig ni Papa na kamboses ni Mama. Marami pang mga kababalaghan akong naranasan sa paglipas ng mga taon hanggang sa magkolehiyo ako. Gaya nung nag-boarding house kami ng ate ko sa Mandaue na isang teacher sa isang private school, ang St. Louis School. Sa inyong mga nakikinig, heto po ang larawan. Gabi na ako nakakauwi kasi nga ang universidad na pinapasukan ko ay nasa gawing south sa CIT University habang ang Mandaue ay nasa north. Naka-block section din ako kaya hanggang 9 PM ang klase ko kaya mga nasa 10 o 11 PM na ako nakakauwi. Swerte na kung may tricycle kasi sa looban pa talaga ang boarding house namin kaya kung wala ay nilalagad ko na lamang ito. Nadadaanan ko rin ang St. Louis School kung saan nagtatrabaho ang ate ko bilang guro. Kahit may pader, ay nakikita ko pa rin ang gusali at ilang mga rooms nito dahil 4 to 5 stories po ang gusali ng paaralan. Mga 10:30 PM, nakasakay ako noon sa tricycle. Tumingin ako sa building ng St. Louis nang may makita akong batang lalaki. Siguro mga 9 years old siya. Nakaputing sando siya at nakatingin lang sa kawalan. Noon ay nasa room siya ng kaibigan ni ate. Nagtaka ako kung ano at bakit may bata roon ng mga ganoong oras. Inisip ko na lang na baka anak ng janitor ng school na nag-overtime. Pagkarating ng boarding house ay tinanong ko si ate kung bakit may bata sa classroom ng kaibigan niya. Nagulat ito dahil wala naman raw bata roon ng mga ganoong oras. Kinilabutan ako sa sagot niya. Baka raw namamalikmata lamang ako. Matapos noon ay nanaginip ako na nasa may puno ng akasya raw ako. Nasa likuran ito ng St. Louis. Biglang may batang lalaki na lumapit sa akin at binigyan ako ng kung ano-ano gaya ng ballpen, salamin, wallet. Hindi ko tinanggap dahil hindi naman akin ang mga iyon. Nagising ako na nawiwirduhan sa panaginip kong iyon. Nang makauwi si ate galing trabaho ay sinabi niya sa akin na naikwento niya sa kaibigan niyang si Ma'am Carmelina ang nakita ko. Ang sabi nito ay baka yung batang engkanto raw ang nakita ko. Kadalasang nagpapakita raw ito sa mga classrooms, banyo, pero mas madalas daw sa may puno ng akasya. Kadalasan din daw na nawawala ng mga gamit ang mga estudyante at mga guro gaya ng wallet at cellphone, pero nakikita rin naman. Hindi naman daw ninanakaw kasi buo pa ang pera na laman ng wallet kapag natatagpuan. Inisip ko na baka naglalaro lamang yung batang engkanto at baka yung nakita ko at ang nasa panaginip ko pati yung sinasabi nila ay iisa lang. Marami pa po akong naging karanasan sa Mandaue. Gaya nung isang gabi na dumaan ako sa skywalk, may babaeng nakaitim na nauna sa akin. Nang makarating na ako sa taas, ay bigla na lamang itong nawala. Tumingin pa ako sa may hagdanan at sa kabilang daan, baka kasi ako eh tumalon, pero wala akong nakita. Binilisan ko na lang ang lakad ko sa sobrang takot ng gabing iyon. Ang isa rin ay nung pauwi ako ng Toledo kung saan madadaanan ang Naga. Kasabayan ko noon ang isang kababata ko sa loob ng pampasaherong van.
Masaya kaming nag-uusap patungkol sa Dota. Maya-maya ay sabay kaming napalingon sa kaliwang bintana ng van. Parang slow motion nang makita namin ang babaeng may mahabang buhok na nakaputi. Bahagyang nakaangat ang balikat niya na parabang nananakot. Para siyang si Sadako. Sabay pa kaming nag-sign of the cross ng kaibigan ko. Nagdasal na lamang ako ng mataimtim na sanay matahimik ang kaluluwa ng babaeng multong nakita namin. Marami pa po ang mga nakakatakot na karanasan ko. Pero sa susunod ko na lang po ulit ibabahagi ang mga iyon. Sa email po na ito nakalakip ang larawan ng Skywalk kung saan ko nakita yung Black Lady. Dormitory. Magandang gabi po, Sir Jupiter, at sa kwentong takipsilim. Tawagin niyo na lamang po akong Michelle. Ang kwento pong ito ay karanasan ng aking Lola Milagros nung mag-aral sa isang pribadong paaralan nung high school pa siya. Mga 1970 po ito. Konserbatibo po ang pamilya niya kaya sa isang Catholic school po siya pinag-aral. Ang paaralan ding yun ay may sariling dormitoryo. Puro mga babae lang din ang mga nag-aaral doon. Sabi ni Lola, maganda naman daw po ang paaralan. Pero sa unang apak pa lang niya rito, ay mabigat na umano ang presensya na sumalubong sa kanya. Sa pagpasok mo pa lang sa tarangkahan, ay agad nabubungan sa iyo ang gusali na tila nasa panahon pa ng Kastila ang disenyo. May isang malaking puno rin ng mangga sa bandang gilid na umagaw ng pansin ni Lola. Parang may tila ng aakit na aura ang punong iyon sa kanya. Hindi si Lola ang tipo ng babae ng kabataan niya na palakwento o istoryador. Tahimik lang pero nakikiramdam. Sa kwarto niya sa dormitoryo ay may kasama siyang graduating student noon. First year pa lang kasi siya noon. Mabait naman ito, kaya agad na nakapalagayan niya ito ng loob. Medyo kinabahan lang siya nang sabihan siya nito na kung sakaling may makita o maramdaman man si Lola sa loob o labas ng dormitoryo at maging sa mga classrooms, ay hanggat maaari ay huwag na lamang niyang pansinin ito. Lunes noon, unang araw ng pasukan, maagang nagising sina Lola dahil dapat bago mag-alas 7 ay nasa mga silid-aralan na sila. Nag-aayos ng higaan si Lola habang naghihintay sa kasama niya na matapos maligo. Bigla na lamang daw gumalaw ang upuan sa may study table nung kasama niya. Bale sa loob ng kwarto nila ay may kani-kaniyang mga study table sila. Hindi niya na lang pinansin yun. Matapos ayusin ang higaan, ay hinanda na ni Lola ang isusuot niya sa pagpasok, saka umupo na muna sa kama niya. Sa loob ng kwarto nila ay hindi ganoon kaliwanag ang ilaw sa parte ng banyo. Habang nakaupo siya sa kama niya ay tanaw mula roon ang labas ng banyo. Biglang may tila imahe ng babae siyang nakita. Kinuha niya ang salamin niya sa tabi ng higaan niya para makita ng malinaw ang imahe na iyon. Tumayo siya at sa kamarahang lumapit. Tinawag niya ang pangalan ng kasama niya na noon ay nasa banyo at naliligo. Nang sumagot ito ay parang tumayo ang balahibo niya sa takot dahil kung nasa loob ang kasama niya, sino ang babaeng nasa labas ng banyo? Tinanggal ni Lola ang salamin niya at saka kinusot ang mga mata nito at sinuot muli ang kanyang salamin.
Nang muli siyang tumingin, ay wala na ang babae roon. Lumabas na ang kasama niya at nagtataka kung bakit siya naroon. Sinabi na lamang niyang wala at naghihintay lang siya na matapos ito. Matapos maligo at makapagbihis ay pumunta na sila sa kantin para kumain. Maaga pa naman, 6:00 pa ng umaga at oras pa lang ng pagkain. Sa pasilyo papuntang kantin kung saan madadaanan din ang classroom ni Lola, ay makikita mo roon ang malaking puno ng mangga. Habang naglalakad, ay biglang napalingon si Lola dahil parang may bulong siyang narinig na tinatawag ang pangalan niya. Matapos ay biglang umihip ang malamig na hangin. Inila na niya ang kasama na magmadali at nagugutom na siya. Pero ang totoo ay kinikilabutan na siya. Matapos nilang mag-agahan ay agad na pumunta na sila sa bawat classroom nila. Hindi na maalala ni Lola ang pangalan ng kasama niya dahil sa sobrang tagal na. 70 na kasi siya ngayon, kaya tanging mga kakaibang pangyayari na mahirap daw kalimutan. Ang ilan sa mga natatandaan lang niya. May ilang beses din daw na sa kalagitnaan ng gabi kung saan nasa oras na sila ng pagtulog. Bigla na lamang daw siyang nagigising sa ingay ng mga nagtatakbuhan at mga boses ng mga nag-uusap at nagtatawanan ng mga babae. Ang akala tuloy niya ay umaga at late na siya, kaya dali-dali siyang bumangon at binuksan ang pinto para tingnan ang mga kapwa estudyante. Nagulat siya ng sobrang tahimik ng pasilyo at wala ni isang tao roon. Nagulat siya nang biglang magsalita ang kasama niya na nooy nasa likod niya. Sinabihan siya nito na huwag daw basta-basta magbubukas ng pinto ng hating gabi at hanggat maaari, huwag papansinin ang mga naririnig o nakikita. Tinanong ni Lola kung nakakakita rin ba at nararamdaman din niya ang mga nakikita at nararamdaman ni Lola. Sumagot ito na mula nang una siyang pumasok sa paaralan na iyon ay mayroon na siyang mga nakikita at nararamdaman. Sa katunayan daw, nakikihalubilo o nakikihalo ang ilan sa kanila. Ibig pong sabihin, hindi lahat ng guro, madre at mga estudyante na nasa gusali ay totoo. Ang iba roon ay mga elemento na naroon na bago pa man maging paaralan iyon. Hindi lang daw siya makaalis kasi eskolar siya roon. Tiniis niyang tapusin ang pag-aaral niya roon dahil hindi kaya ng magulang niya na pag-aralin siya. Yun po ang sabi ng kasama ni Lola sa kwarto. Sinubukan ni Lola ang mga sinabi ng kasama niya, pero habang tumatagal ay tila sinusubukan daw ang pananampalataya ni Lola at tibay ng loob. Lalo na nung graduate na ang kasama niya sa kwarto. Walang nangahas sa sumunod na taon na maging kasama niya roon. Sinubukan niya rin na sabihin sa mga magulang niya na ilipat siya, pero wala pong ibang paaralan doon sa lugar nila that time na may good quality of teaching liban sa paaralan na yun, kaya hindi siya pinayagan, maging ang mga rason niya ay hindi pinaniwalaan. Kaya ayun, nagpatuloy pa rin siya sa school ngayon. Ang mga lugar daw talaga na palaging may nagpaparamdam ay ang kwarto niya, ang pasilyo ng girls' quarter at yung puno ng mangga. Mga lugar
na hindi niya maiiwasan. Muli sa kwarto niya, nagre-review siya para sa exam nila. Habang nag-aaral ay nagitla na lamang si Lola nang biglang bumukas ang pinto at nagsara ng malakas. Yung parang binagsak talaga ang pagsara. Kinabahan na si Lola pero nagpatuloy pa rin sa pagre-review. Biglang narinig niyang bumukas ang tubig ng banyo. Nanginginig na raw siya sa takot pero hindi niya na lang talaga pinansin. Doon na talaga siya kinalabutan nang maramdaman niyang parang may mabigat at malamig sa likuran niya. Nanlaki ang mga mata niya nang makakita ng babaeng nakaputi na nakatayo sa may cabinet niya. Sa sobrang takot niya ay sumigaw na siya at nagtalukbong ng kumot sa sobrang takot. Naramdaman pa niyang umuuga ang hinihigaan niya kaya't nagsisigaw na siya. Biglang nagbukas ang pinto ng kwarto niya at pumasok ang kaklase na katabi lang ng kwarto niya at tinawag siya. Umiiyak si Lola na yumakap sa kaklase niya. Nanginginig na kasi siya sa takot noon. Pero hindi pa roon nagtatapos ang nakakakilabot na karanasan niya. Matapos noon ay nakiusap siya sa kaklase niya na roon muna makisiksik habang hindi pa niya nasasabihan ang mga magulang niya na magpapalipat siya ng silid. Mabuti na lamang daw at mabait ito, kaya pumayag. Panibagong araw ng klase. Dahil nga nakikituloy lang si Lola sa kwarto ng kaklase niya, ay siya rin ang huling gumagamit ng banyo. Patapos na siyang maligo habang ang mga ka-roommate naman niya ay palabas na para pumunta ng kantin para mag-agahan. Binilisan na ni Lola ang pag-aayos. Matapos magkapag-ayos ng sarili, ay agad siyang lumabas ng kwarto at patakbong hinabol ang mga ka-roommate niya. Akala niya, sila pa yun. Pero nakailang tawag na siya, ay hindi man lang ang mga ito sumasagot. Naglalakad lang ang mga ito. Parang maiiyak na si Lola sa takot nang lumingon ang mga ito na walang mga mukha. At ilang sandali ay bigla na lamang naglaho. Halos gumaripas na siya ng takbo papuntang kantin dahil sa labis na takot. Dahil tuloy sa mga nakikita niya, ay hindi na siya makapag-aral ng maayos. Tumatawag na siya sa mga magulang sa telepono ng paaralan, pero ayaw siyang paniwalaan ng mga magulang niya. Nararamdaman niyang parang tila kahit saan siya naroon sa parte ng paaralan na iyon, ay palaging mayroong kakaiba sa paligid. Parang mayroong nakatingin sa kanya. Hindi niya rin alam kung bakit nagpapakita ang mga ito. Hanggang sa minsan, nakasalamuhan ni Lola ang nag-iisang janitress ng eskwelahan. Napansin na rin yata siya nito, kaya bigla siyang tinanong kung may bumabagabag ba sa kanya. Nag-aalangan pa si Lola nang magsabi dahil baka raw hindi rin sa paniwalaan o di kaya'y pagtawanan lang siya nito. Doon na siya nagkalakas ng loob na magsabi nang sabihin ito na hindi lang talaga sila ang naroon sa paaralan na iyon. Marami ang naganap sa gusali na iyon bago iyon maging paaralan. May ilang mag-aaral na bigla na lang daw nagbibigti sa hindi malamang dahilan. Ang sabi, sa labis daw na depresyon at dati na raw nasunog ang gusali at marami ang nasawi. Pero pinatayo muli sa kaginawang paaralan.
Maging ang puno ng mangga ay may isang babae rin na nagbigti roon. Liban pa roon, ay may ibang elemento talaga ang nakatira rito. Sinabihan na lamang si Lola ng matandang janitress na huwag pansinin ang mga nakikita niya. Lagi lang siyang magdasal dahil habang naroon siya, ay tanging dasal lang ang magiging proteksyon niya. Mula noon, kahit may nakikita na si Lola ay hinahayaan na lamang niya ito sa kasabay na nagdadasal hanggang sa mawala. Minsan talagang istorbo lalo na kapag gumagawa ng ingay. Tinatapangan niya na lamang daw ang sarili na sawayin ang mga ito na huwag mang istorbo dahil hindi naman niya ito inaano. Pero ang huli na talagang hindi na kinaya ni Lola ay nung isang hapon daw, nasa may puno ng mangga siya noon. Bali ang puno po kasi ay parang nakasimento para may maupuan ang mga estudyante roon. Nakaupo lang si Lola sa ilalim noon, mga alas tres daw yun ng hapon. Break time daw kasi at nagyaya ang ilang kaklase niya na pumunta roon. Sumama na lang siya at kahit alam niyang may kakaiba roon, ay binaliwala na lamang niya. Habang nagbabasa raw siya ng libro, eh bigla na lamang daw may humawak sa kaliwang kamay niya. Kinilabutan siya dahil kulay itim. Kulubot at mabalahibo ang kamay na humawak sa kanya. Nang marahang iangat niya ang kanyang mukha para tingnan yun, ay parang nabato siya dahil sa labis na takot. Isang nilalang daw na kulay pula ang mga mata. Kulubot at mabalahibo ang mukha at katawan ang nakatingin sa kanya. Sa labis na takot ni Lola ay nahimatay siya. At sunod noon ay nilagnat na siya at parang napaparanoid. Dahil doon ay inilipat na siya ng mga magulang niya sa ibang paaralan. Kung saan-saan muna siyang manggagamot dinala para gumaling bago nakabalik sa pag-aaral. Ngayon po ay retired school principal na po si Lola. Wala na rin siyang balita kung ano na ang progress ng school kasi lumipat na rin sila ng lugar after a year. Hanggang dito na po muna. Sa uulitin po, maraming salamat Sir Jupiter at kwentong takipsilim.